Ilang kabalen na customer ng San Fernando Electric and Light Power Company o SFELAPCO ang nagpahayag ng pagkadismaya sa social media matapos silang matanggap ang kanilang electric bill para sa buwan ng Hunyo. Ayon sa kanila ay kinagulat daw nila ang biglang paglobo ng kanilang bayarin sa kuryente na walang abiso mula sa power distributor. Sa Power Rate Increase Advisory na ipinadala ng pamunuan ng SFELAPCO sa CLTV News, sinabi nito na ang pagtataas gaya ng nakita ng mga customers sa kanilang electric bill ay sanhi ng generation charge. Tumaas daw ng mahigit piso ang generation charge para sa naturang buwan. Dagdag pa ng SFELAPCO, ang pagtataas ng generation charge ang bunsod ng pagtalya at pagkasira ng maraming generating plants. Bagay na nakaapekto raw sa distribusyon ng kuryente ng mga distribution utilities. Ibabayad din daw ng SFELAPCO ang tumaas na singil sa generation charge sa pinagbibilhan nila ng kuryente dahil ito ay isang pass-through charge. Liban sa generation charge, lumaki rin daw ang demand sa kuryente dahil sa mainit na panahon, kaya ganun na lamang ang pagtaas ng bayarin ng mga consumer. Ayon pa sa SFELAPCO, walang naging pagtataas ang kumpanya na distribution charge sa mga nakalipas na maraming taon at hinikayat ang publiko na magtipid sa konsumo ng kuryente. Makatutulong din daw kung papatayin at bubunutin ng mga plug ng mga appliances na hindi naman ginagamit.